Where are we headed? At the rock garden. But do not enter. Do not enter where? Ito si Auntie. Yan, tteokbokki. We ordered tteokbokki, shrimp, and boiled beef bulgogi. Take out. We'll try first tteokbokki. Spicy. Hindi. No. Ang turistang ano, baka hindi siya maanghang. Walang anghang. Parang yung syrup ng mga kamote. Hindi naman. Pero hindi matamis. May konting tamis. Guys, yung mga mahina yung tolerance sa spicy food, this is recommended. Ito guys, may palaman sa loob ng... Anong palaman sa loob yun? 닭강정 5,000원씩만 주세요. Bulgogi and and you can ask for free soup from the fish cake. Pepe, saan tayo pupunta? We're heading to see you. Ito yung nag-50% off na tinapay. Gabi? Paggabi. Bumili kayo doon? Hindi. Ayan, for ano na, sale na sila. You do note that You do know. we got lost. Is Yeah. mapake. Alam mo bang My Kapampangan yun? Si Madjo? See, you do know. Ay, you do note. You do Yan. note. You do You do note. note. Oo, si Leasing yata. Affiliate. Leasing nga. Leasing? Mm. Paano ano yung Mary Jane leasing? Kapatid. Joke. Dito pala. So we're back at Seoul, Taiwan guest house. Ay, paano ba to? At di po niya alam i-open ng door. Pindot yung dalawa. Dalawa. Oh, tapos yung code. Sige, kaya niya yan. Meron silang common area dito. Start. So we'll give you a quick tour. Then here, bawal po ang shoes sa mga rooms. So you have to remove them and change to your to their provided sleepers. So ito yung common area, ito yung kitchen, dito yung breakfast area, dine area. And then here's ate. Hi. Right, so nagkasundo na. Buti si ate na pagbigyan. Kung anong date mo babalikan. Palagay na lang ng ibang gamit dun sa ano mo, sa malaking bagahe. Yung mga pinamili. So nawala na ng mga worry si Achingpei. Original ko October 18. So I don't need to pay 2,100. Kasi one day pa lang po ang dami na niyang pinamili. So ito yung Don't film Eden because he's going to get... yes. So nasa second floor yung room namin. Nasa akin. And this is our room. Nakahiya ka naman luwag. Ate, saan tayo pupunta? Sa forest. We're going to a forest. Fortress kasi. So yung kahapon napuntahan ko na, sinamahan ko lang sila sa Nami saka sa So ngayon sasamahan Garden of naman Camp. Ito kita. si Eden, nakapunta na sa ano yun? Hwaseong. Hwaseong Fortress. Hwaseong Fortress. Ako first time ko makakapunta doon. Hopefully wag umulan, medyo makulimlim. Si Ate Faye, first time lahat. Pero for sure, Pero sa baka forest siya pupunta. babalik siya dito kasama si ano. Sana doon. Oh, wait lang. Si Kong Joel. Di pa naman yan. So, malapit yung Seoul, Taiwan guest house sa parang basa lang sa station. Sa Hoyon. Hoyon Station.
Siya navigator namin. May isang stop tayo. Transfer to isang line. So we're headed to Suwon Station. Then from Suwon, we're gonna take a bus. O, shooting location daw. Ako di ko alam yung mga ano ni Eden. So ito na yung station kung saan malapit yung Seoul, Taiwan, also known as Namdaemun. Going to. Here's our train. This is bound for Seoul Station. And we're headed to Gumjong, where we're gonna transfer to another line going to Suwon. This is our stop, and then we'll gonna transfer. Ilang stops? Dalawa. Dalawa lang? Apat? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ang mga babae. Exit number 4. We just arrived here at Suwon Station, and we're gonna exit to number 4 or 5. And then we're gonna ride a bus going to Paldaw Mall. Lumabas na Very tayo. convenient dito. Merong Ay, hindi. Ano pala to? Yung ganito yung may mga design, di ba? Gusto Sa mong Korean mag-photo. drama, yung may mga ganyan na pwede kang mag-design. Pero ito wala, gusto ko yung pwedeng nasusulatan. Yung iba Ah. kasi, di ba, nadodrawing. self-service. Ito rin, may charging station din sila. Charging station. Naiwan ka pa. Ito na yung exit 4. May stairs. Kasi nakasara, akala ko nakasara to. Para hindi ko mabasa. So, RX at saka Ayan, namali kami ng baba ng bus. Kaya naglalakad kami ngayon. 2 times 5. roundabout. Ah, saan na yung roundabout? Ito. Totoo. Ah, yun. Roundabout. Hindi, ito. Yun daw kasi yung palatandaan. Yung pala maraming roundabout. Kasi yung unang roundabout yung nakita namin. Mali pala. 1 minute na pagsakay palang roundabout na. Sabi sa'yo, 10 minutes eh. Nagano tuloy ako. si Eden kasi, uy, may roundabout na. Eh, sabi ko rin ako. Sabi mo, sa paldan mo. Sabi Kaya mo. nga, naano din ako. Hindi, natangay lang din kami doon sa mga palatandaan. Kaya sabi siguro ng mga yun, oh ba, agad sila? Pakasakay lang? Naka 2 stops naman tayo. Buti hindi tayo umabot dun sa unang stop. So, nakatipid tayo. Oo. Uy, game na anong sinasabi mo? Wala na. Kasi madami pong alam si Eden sa mga bagay-bagay dito sa Korea na hindi namin alam ni Ate Pei. Kanina may drawing dyan na palaka. Ano yun? Anong tawag doon? Egory? Tugak. Tugak in Kapampangan. Kapampangan vlog. Tugak. Is the egory.
Tama. Karag, di ba? Karag, ano din? Mas malaki ba yon? Kesa sa tugak. Bastos. Malaswa. So yung mga sikat po na convenience store dito, yung GS25, saka CU. Mamaya. Third largest ang 7-Eleven. Ayun na guys, natatanaw na namin yung Suwon Hwaseong Fortress. Meron na mga may event. Anong oras kaya to? Siya po yung may paltos sa paa at matapang niyang haharapin ang mga pagsubok sa buhay. Pangatlong araw na naman. Ano yung 760 meters? This is the Suwon Gate. This is one of the 4 gates of Hwaseong Fortress, built between July 21, 1975 and kunwari nga, alam ko. And there you can see C2. Ay, sorry, CU pala. CU. So mag-start na kaming maglakad dito sa Hwaseong Fortress. Kung di nyo makita sa maps.me or any application na mga mapa, try nyo Hwaseong Castle. Anong tawag dyan, Aiden? Yung mga tower? Tower na ba tawag dito? Watchtower. Baka malaglag doon. Oh. Matangkad tayo, baka maumpog tayo. Kanina, may mga umaakyat kapag gano'n. Kung saan naglalakad tayo, di ba may magjowa na umakyat. So parang paakyat din pala. Okay dito kasi baka mahirapan kayo doon pataas doon. Na-underestimate mo kami? Gusto mo ba? Nacha-challenge si Eden. May paltos pa yan. Ay, paltos pa yan, fairness. Yung paltas ko isang daliri na. Pinapaputok mo na ata Hinog na ba? Tapos magiging paltos na. Maganda din daw pumunta dito ng gabi kasi may pailaw yung fortress. Yung mga... So first time kong pumunta dito. Ito yung mga bahay-bahay. Mga modern na yung mga bahay dito. Yung nakapalibot yung old structure na siguro inano na to. Ni-restore. Ano agon? Restore. Ano na yata ito parang nabasa ko UNESCO Heritage number 3 yata. Sila ulit yan, di ba?
success naman ang aming pag-ano ng bus. Nakarating na kami sa Suwon Station. Tawid na daw. Dito na rin kami magla-lunch. May food hall daw na nakita si Eden dito. We just arrived here at the Nopo Station. Dito sa Busan. And it's more than 4 hours yung travel time. 4.5 hours. Ang sarap maglakad dito, malamig. So ito, Dweji Gupap. Ano yung kakainin natin? Dweji Gupap. Pork soup.